Ayan mga guys. Nandito na naman si Nitso Waray sa kusina. Magluluto ko tayo ng higado. Ayan yung patatas. Piperitorin muna natin itong dali. Half-cook na. Ito yung patatas. Medyo brown na siya. Pakainin natin. Ilalagay na natin ang ating baboy o pork. Ilong pagkatin yung bawang at ilalagay na natin ang ating pork para masang kasabay ng baboy o pork o parang yung baboy. Brown na yung sibuyas, brown na din yung kanyang baboy. Kasi pag nilulutuin mo ilalim ng bawang at saka sibuyas bago mo ihulog yung kanyang baboy, nilulog na yung sibuyas. Kaya sabay po siya. Ayan ang tangkap niya. Bell pepper, siling pula, at saka siling green. Ayan, siling green. At saka masaya. Maya-maya pa natin yung ilalagay na natin ito. Saka yung patatas natin, nakaprito na siya ng hapok. Ayan mga guys, medyo ano na yung karne niya. Saka sibuyas, medyo luto na. Lalagyan natin ngayon ng konting toyo para pampalasa. Ilagay na natin ang ating karne at tayo ng baboy. Ayan. Kasi yung atay niya hindi kailangan masyadong lutuin. Yan ang ito. May ano siya, laman at saka atay ng baboy. Lagyan natin ng paminta. Pamintang krasta yun. At mga konting asin. Ayan, konting asin. Asin o salt. Lalagyan natin ng konting suka para hindi na papanis ang ating niluto. At pag nagluluto ako kahit anong recipe, may konting suka para hindi siya mapanisin pag wala tayong kahit mga mamis. Sila ang suka ito, lalagyan ng konting suka. Pag wala tayong pwede. Meron tayo ng pwede ito. Kaya pag nalagyan ng suka. Diba nasangkot sa na siya? Yan o. Medyo tuyo na siya.
Lalagyan na natin ngayon ng kalahating tubig. Ayan, kalahating basong tubig para lumambot ang ating karne. Tatakpan natin ngayon. Ayan. Yan mga 10 minutes. Nakalipas ang 10 minuto. Ayan na siya. Medyo matuyo na siya. Ilagay na natin ang ating bell pepper o siling pula. At ang ating siling green. Kailangan mga mamis, pag nagluluto tayo ng ulam o recipe, huli lagi ang gulay. Pag malambot na yung kanyang karne. Ayan. Medyo tuyong-tuyo na siya. Lalagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig. Tatakpan muna natin ulit ng mga 5 minutes. Ayan na mga mamimis. Ang ating avocado. Ilalagay na natin ang panggas na patatas na pinirito. Ayan, complete na siya. Ayan lang ang pangkas na. Ayan. Ganun ang simple mga pangkas. Pang sarili lang tong ulam kasi kung pantinda to sa 60 ang isang order o 50, then ang capital nito is nasa 300. Wala pa tayong tutubuhin. 50 is 1, 10, 20, 30, mga 350 lang. Kakaunti lang yung isang order pag pangbenta to. So pang sariling ulam lang. Ayan mga guys. Ayan. Luto na siya. Ayan mga mamis, ilalagay na natin sa ating hapagkainan ang ating higado. Ayan. Ayan, siguradong panalo sa lasa. Ayan. Sarap. Welcome po sa ating kusina. Ayan, may natutunan na naman kayo ng recipe. Kainit sa waray-waray. Ayan, thank you for watching. Kung hindi pa nakasubscribe dyan sa aking channel, please like and subscribe my YouTube channel, Let's Waray-Waray. Click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Ayan, mga mami, mga friends.